Ginpabugal ni President Ferdinand Marcos Jr. ang drilling and testing operations sa Camago-3 nga may kapasidad sa pag-produce sang tubtob 60 million standard cubic feet sang gas kada adlaw. Sunod kay Marcos, ang Camago-3 amoy kaduwang nga major milestone sa idalom sang $893 million nga malampaya Phase 4 campaign. Ginpahayag sila nga makasarang ang Camago-3 sang 2.5 times nga dugang recoverable gas ipaanggid sa Malampaya East 1 discovery. Ini nga development sa presidente ang nagamarka sang mas steady kag mas barato nga supply sang kuryente para sa mga Pilipino. Ano naman ang ibig sabihin nito para sa inyo? It means more power, steadier power, and cheaper power. Malampaya gas costs us roughly 4 pesos and 80 centavos per kilowatt hour. Imported LNG costs 10 pesos and 30 centavos. More than double. Every unit of power we generate from Malampaya instead of imported fuel is money saved by households, by small businesses, by every Filipino that pays an electric bill. Alam natin lahat kung gaano kahalaga ito ngayon. Ang kaguluhan sa Middle East ay nagdudulot ng matinding pabago-bago sa presyo ng gasolina sa buong mundo. Kaya naman, ginawa natin ang lahat para masiguro na may sarili tayong supply ng enerhiya upang maibsan ang epekto ng kaguluhan nito sa pang-araw-araw na buhay ng ating mga kababayan.